Yung sabi mo? Mainit kasi ngayon. Ha? Almusal mo yan? Ngayon ka lang nag-almusal? Oo nga, late nga. Ha? Hindi ka marunong. Hindi ka marunong magtirintas sa likod. Biscuit kinakain mo. Tsaka kape. Ah, masarap yan. Masarap yan, masarap. Mainit kasi ano, maglalaba ako. Mag-aanlaw na kasi ako, mag-aanlaw. Mega shout out sa inyong lahat. Tapos na. Ituloy na ang labada. Yung garter ko. Tali ko sa buhok. Garter. Pinakahidban ko to. Anong oras ka natapos kagabi? Oh, hanggang 1:00.
Sis Benwini, alauna. Kasi nagsigig loading-loading. Kaya pinatay ko, kami ni Sherry nag-uusap. Oh, nasan si Waray-Waray? Bakit wala ka pa dyan? Gumala na naman si Waray-Waray. Oo. Tulog ka na? Ha? Nasaan si Waray-Waray? Hindi pa siya tapos? Nag-LS siya. Pinasok ko yung dalawa kaninang umaga. Sa kanya, alas 5 plus siya nag-start. Puday, nag-market ka? Pumunta kang market? Puday. Malapit na, malapit na. Anong oras na ba? Nag-stop yung orasan namin. Alas 11. Bilis ng oras. Alas 11 na, naubusan ng battery. Eleven ano? Jess? 11 on 5.
Hi, TL. Sagma, mega shoutout sa iyo. Salamat. Salamat sa pagbisita. Thank you so much. Uy, uy, da! Ay, na. Gusto ko yun. Gusto ko magmaping map! Magpaligo-paligo! Mag-anlaw-anlaw na tayo! Kay mapapaso, yan na mapapaso. Ngain kita manggagala. Anong imo paniud to? Ha? Umadto ka market. How are you? Sabi ni TL. TL Sanga. How are you? How are you daw? I'm good. Thank you. How about you? Mega shout out. Sis Fit. Sis Fit and Hope. Kumusta? Paso. Oh, dyan tayo dyan. Istorya lang, istorya lang. Chika, ans kadaya. Maayong buntag nimo. Kumusta? Nice, nice. Good morning.
sa naahos. Balibag na sa wasig. Gamay raman eh. Lima ka buok. Mega shout out. Sis Fade and Hope Black. Anashka Raman. Miss Nice Nice. Malapit na, malapit na. Kunting tulak na lang. Mga lalabs, kunting tulak na lang mga lalabs. Hala, bira. Chiki-chiki cha-cha. Hala, bira. Chiki-chiki cha-cha. Kiren Duwaso. Hala, bira. Oh. Kunti na lang, kunti na lang. Kanta, kanta, kanta. Unsa atong kantahon. Wa pa ta mangaon. Gina chong, maupay na aga. Ilan na lang. Sugad hito, sugad. Pahabol. Uy, agoy, agoy. Oo, kuday. Ate Telman, sunod ka kay ano? Sunod ka kay Sis Leonora. May 3 akong bisita dyan. Daghang salamat sa tulo. Kabuok. Present, present. Si Jere.
Kunti lang. Guti ay manlay ne. Hialang. Anakonda mo. Kayo sa kasimana. Boss, ano yan? Labada. Layas na naman bukas. Puro lang ito mga pambahay. Lahat. Kasi sayang yung ano kung sa isang araw laba. Sayang yung sabon at saka yung tubig. Eh, bakit ito may ano? Ito may wala naman akong ginamit na ano na maraming salamat. Balik kayo bukas. Oo! Usa na lang kasi mana. Last na yan. Oh, last na yan na nga. Ano, yan na nga si Mana. Saan ka bukas? Sim.
ko pa sa tuwing kami magkasama. La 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 la, da di da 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 don, la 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 la, la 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 la. Ang ugat at yung nasa gusto. La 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 la, da di da di da di da dan dan dan, da maka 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 maka. Dali. All of my life. Nahuli. Latudas. Hudas. Nagtatago-tago. Gutom na, magutom na. Ano kayang uulamin na naman namin ngayon? Salamat. Damo nga salamat ha iyong nga tanan. La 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 la.
kalilang kinabuhi sa ato. Judita Vlog, halag ka, il is for the eye ka. Okay, duharaman mini ano, ate. Gamay raman ni. Hello, ma'am. Same Monday, Tuesday, Friday, and Sunday, maybe. Tuesday. Tuesday, Friday, and Sunday. Lones. Lones. Tapos na yung labada ko, guys. Yung damit ko, mga shoe ko. Kasi isang lingguhan ako naglalaba. Para tipid tubig. Itong kay Damam kasi dalawa lang naman sila. Kaya mega shout out, nice. Tapos yung pinag-anlawan, wag yung pinag-inlawan, pwede yan ano dyan, oh. Para hindi sayang yung tubig, yung pinag-anlawan. Is hiya din hit ano. Naada ko. Di ah. Dako. Gamay raman na, oh. Gamay raman ilang labahan kay duha ramang katawo. Yung si Lolo at saka si Lola. Gamay raman na aho gi kamot. Tapos ang akong labahan kay daghan usa ka Domingo. Aho gi sulod diha. Tapos ang antod na inanlawan ko dili na naho ilabay. Magamit na ako ang pinag-anlawan na ako. Igi-is ko dito. Yung katulad nito. Katulad nito, guys. Diba dito, ganyan. Itong pinag-anlawan ko, magagamit ito dito. I-is siya dyan. Ganyan. Yan. Magagamit siya. Hindi sayang, diba? Yan.
kasi laging umuulan ngayon. Yung mga ano-ano dito sa gilid. Kailangan isin niya. Ganyan. Para matanggal yung mga um, kahapon hindi na ano kasi hindi ako naglagay kahapon.
dryer itong mga lalabs. Pambahay lang naman to. Pawis na pawis ako guys. So, si Alonso, Olson, Labadami, oo nga. Mega shoutout sa iyo. Thank you for coming to my live stream. Thank you sa thumbs up. Thank you so much. Ngayon, walaan na natin. Marami akong nilabahan sa linggo po guys. Ma? Oh, still have some. Oh, you boil all? Oh, you boil all, ma'am? Hindi mo ko tinarahan kahit 3 piraso na wala. Yeah. Nice. Hindi tinarahan ng ano. Ang dami-dami mo. Kasi sabi niya, ano ko daw,
Hindi, akala ko pinapanood ko niya sa akin eh. Sabi niya, lutuin mo. Lutuin mo yung kalahati. Meron na siya eh. Sinabi mo na meron ka meron. Sampay ako ng mga labada ko.
Magandang araw ngayon guys. Hmm? Maaraw. Lalabs, tapos ka na mag-LS? Alonso, Judita, Gag, hi. Hi, Waray-Waray Channel, Catherine. Sabi ni Juicy also, niga shout out sa iyo, Waray-Waray. Jeremy Carino, tapos ka na, lalabs. Big shout out po sa inyong lahat na nandyan. Thank you so much. Maraming salamat po sa pagsuporta. Ayun na naman yung ano ko, kaibigan ko. Pumasok na naman doon. Yung parang bubuyog na kulay green. Pero hindi yan siya nangangagat. Kailangan niya ng tulong guys. Tulungan ko siya. Ayaw ko siya mamatay doon. Ayun. Kumbaga sa amin ang tawag niyan is bangka. Bangka. Animal na minute na. Anim na minute na lang, lalabs, patapos na. Nandun si naka doon, nakatambay. Anong ulam mo, lalabs? Ang sarap ng pakiramdam. Pawis na pawis ako. Anim. Malapit na. BG lang. Maraming salamat. Maraming salamat sa pa-BG. Sarap kumain ng bulalo, guys.
BG lang, maraming salamat. Tamsak dan Rose, tapos na ako. Maraming salamat. Ililipat ko na si Yan Yan. Thank you so much, Lala. Dan, mga lalabs. Tapos na ako maglaba. Next. Tapos na ako maglaba. Pero ililipat ko siya dito kasi dito maaraw dito, guys. Pero ano din naman din. Aabot naman dito pa sa rin ang araw eh. Nilipat yung araw. Maganda to siya, guys, na sampalan kasi tulak-tulak. Ginawa lang to ni Lolo. Lahat si Lolong gumagawa. Tapos na, sige, sayang naman yung oras. Ano ko si Yan Yan dito, iitambay ko si Yan Yan. Mga lalabs.
Maraming salamat sa suporta niyo, lalabs. Lalabs, doon pa pala, meron pa pala ko doon 3 t-shirt na hinandwash ko. May 3 pa pala akong t-shirt na natira, guys. Kambal ni Jester. Hello, hello. Thank you for coming to my live stream, brother. Thank you sa suporta. Thank you sa thumbs up. Anong kaguluhan dito, Anika Daya? Ha ha ha. Walang kaguluhan dito. Wala. Wala po. Laagan baya kayo dong. Jester busy kaayo host. Tamsak na, Osmar. Saan ka galing? Nagmarket ka? Brother Yudong. Oh, ha ha ha. Kinsa man na si kambal ni Jester. Sharing Duwaso. Thank you. Mga lalabs. Tapos na ako maglaba. Ngayon sampay ako. Mayroon pa pala ako natirang 3 t-shirt.
kambal ni Juster. Tweet tweet. Ngano wala ka kaila sa ako. Kambal ni Juster. Kinsa man na si kambal ni Juster. Kasi laki man na diha. Wait nga no, wala ka kaila na ho. Karon rama. Nice agoy. Ngano man laki man na naadihang iyang picture, lalabs. Ikaw di ay na. Salamat sa isa mong paninja. Thank you sa paninja mong isa, lalabs. Mabango. KG Blue BG2. Shout out host. Thank you. Thank you po sa pagdalaw. Wala siya kailan ni Mudong. Kinsa man na alagad si DN Vasquez lang naman ang pumupunta, si Mel TV, si Alfredson. Unsay imong sudan diha? Nice. Pasaro.
gamit ang machine. Kailangan pagkatapos igamit ang machine, i-dry siya. I-dry. Kasi bagong bili to guys. Nasira na kasi yung luma. Pagkatapos gamitin, i-dryer siya. Tingnan mo, hindi na naman yan siguro kung ginamit. Ginamit na naman to ng kasama ko, hindi pinunasan. Si Indes. Sister na, start na. Okay.
na akong maglaba guys. Lahat mga lab. Yung damit ko lahat yan na nilabhan ko. Ito sa amo ko konti na. Yan yung box ko. Ipapakulit ko na yan sa Thursday guys. Sa Thursday ko na yan ipapakulit. Maya, ayusin ko na yan mamaya. Anong oras na guys? Gugutom na ako. Nice. Biyaan ra ko nihos. Lalabs. Ako iwan ko to sa iyo. Maraming salamat po, lalabs. Nice. Gusto ko magsabaw. As in, nagugutom ako na. Pag wala talagang sabaw, guys, sasabaw mo na. Gusto ko ng sabaw. Lagyan ko ng kani. As in, nagugutom ako. Lagyan ko na lang ng kapaya. Ayan. Hindi na yan. Pansin ko, hindi na niya binabalik yung ano niya mga dinala Anay kadaya. Saan ka galing? Kain muna tayo. Magutom na. Nagluto ka na ng pangtanghalian. Hage. Asa may Aray ko, wala nang ano yung ano ko. Sa kwarto to. Patay na yan.
Manok yung sabaw? Ay, kadami matulog. Ay.
niya. Natikman mo yun. Masarap yun. Ba't parang kumulap siya kahapon? Ha? Kumulap. Parang kulap. Magandang kulay niya, brown. Ganun yun. Patuloy niya ito, pulaps. Oh, ganyan lang ata yan. Tapos nilalagyan niya ng ano. Ng ano nilagay niya na ano. Masarap yun. Ito lang. Magkain ko tamis. Ganito pala yung ano. Akala ko yung ano, yung Ano lang pala kung naman ng fish. Tapos tapin yan. di ba yung cheesecake na kadalasan nilalagyan ng biscuit sa ilalim? Yung hindi ba binibake? Ito bake kasi ito eh. Okay, kaya masarap. Hindi siya matamis. Para eh. siyang ano, Kahapon para din siyang- ganun eh. Ano yung ano eh. Ang timplada niya na. Para siyang ano, yung para siyang egg tart na style. Mariang di ano, yung parang egg tart. Ano yung ano? Kaon! Wa pa maluto amon sudan. Nagkaunsag biscuit. Mo sanay ni nato. Masarap to yung drinks niya, ano, gassy. No? Ha? Masarap sa drinks na gassy.
Kain na tayo. Luto na, luto na. Luto na ang atong simple na putahe.
ganyan, niluluto. Ganyan ang style ko magluto eh. Pag naglagay ako ng ano, sili at saka yung dry fruit. Sa kanya naman, style mo pag ano, ako tapos hindi naman pala.
Inayawan kinaraan. Hindi mo talaga ba? Ito, anak ko sa bawat niya. Tama lang pala yun. Tama lang yung timing na mga 10, 2:30, 2:30. Alas dito. Ha? Alis dito, 10:30. Sayaw kang sa ugaw. Ayaw ki ay.
Patay na lang ang mga anak. Ibuhay na lang yata yung nanay ni, ano, yung nanay ni. Yung Libra guys, sino yun? Libra nga singer na Bisaya, na matangkad. Nanay ni Jaya ba yun? Sabi pa niya ba, interview yan siya yun. One night stand daw lang yun. Na nabuo yung anak niya. Dami dala na yun, no? Dami. Pati hamil mo. Sila niya pati hamil. Hindi naman lahat eh. Ibig sabihin, ayaw ko na anong hindi ako mabibigyan na. Tayo. Kailangan kahit sa isang para sa pagkakas. Kapag malakas ko rin na babalik naman ang gagawin tapos kung padala ng pera. Ibang bukti, ibang padala ng pera. Padala na yan lahat. Bukti ko. Ibalik ko yan lahat. Ikaw rin naman, papaalam ka rin, papadala ko ng pera. Hindi naman may bukti. Ganun na hindi ako mag-bukti. Wala na rin. Katulad dati, hindi lang ko yung pagdala ng pera.
Hello! Sinong dalawa nandyan? Kuman na kumaon! Patay. Katatapos lang kumain, may bagong dating. Patay dyan, patay. Tago-tago man. Ikaw nagtago-tago diha. Agoy! Tago-tago man ka diha. Ha, natawa ka daw ano. Ikaw nagtago-tago diha. Hide and seek. Ito na naman. Dessert. Sarap ng dessert. Wa na, gibayaan na ko dire.
Nawa. Hagoy, hagoy, hagoy. Si Daga. Nabusog na. Wa makatindog. Duha na la, duha, duha. Wa man ko'y ano, katugon ko.
Sis been winning!
Daghan mas doon sa ano daya. Sa, dito basta tindahan ni Joey. 3 yata doon. Naka-plastic pa. Mm. Ato to ayun. Wala mo siguro na sila nagamit ang mask na yung anak. Kaya naman sila yung mask na disposable. Part of yesterday has... Nilagay ko nga sa plastic eh. Ha? Nilagay ko sa plastic. Naka-plastic din yun, di ba? Nalaglag doon sa ano, sa ilalim ng misa. Tayo na lang dalawa na nandyan. Tulog na sila, matulog na tayo. Lazada. Agoy na mga Lazada dyan. Wala tayong pera. Layas ka dyan. Ay, salamat 18 na. Duha pa. Dalawa pa. Young love 19. Usa na la, usa. Asa man si Nice? Naay trabaho no. Oh, maudi ay. Pang-adlaw si Jakaron.
20 mil na. 20 mil na ba? Tanawa. Tanawa ra. Duha na. Bigini mo na. Duha raman ta diha. Tayo lang dalawa dyan. Oh. Upat na oy. O naanahin sod. Upat na. Four million. Oh, si Sis Benwini. Bisitahin natin. May palaro siya. Isa na lang. Mag 20 mil. Sa ako, anong... Sige na, sige na. Wa pa. Wa pa mag-20. Wa pa. O naan na. Oh. Salamat. Daghang salamat. 20 mil na, 20 mil. Pwede na magduwa. Bo. Maulage.
Wa pa man siya magsugod lagi. Magsugod ka na, sis. Sige, sige, sige. Sige. Maraming salamat. Thank you, thank you. Okay, okay. Sige na, sis Sharon. Makmak. Mag-start ka na, Makmak. Makmak. Mag-start ka na, Makmak. Salamat. Nasa na si Makmak? Ano na lang dito? Oo, pag nag-start na si Lalab Sharon Duwason, hinihintay ko siya, si Makmak. Oh, bye-bye na, bye-bye. Maraming salamat. Hintay ko lang si Makmak. Oh, hintay ko lang si Makmak na mag-start. Nasaan na siya? Kumain pa yata. Tawagan ko.